yung background. Si ano, oh, si Carol Banawa. Napatugtog sa Expo Dubai 2020. Galing lang kami ng sushi room. We had a quick lunch. Bilis natin, di ba mga 10 minutes lang tayo? Kasi hindi na kami nagpagalpad. Dami nakapila sa labas. Kawawa naman. Oh. Oh my God! I think there's still alam. You're not accepting? Excuse me? What do you mean? Can we queue? Yes, sure. Oh, okay. I But it's- heard the last or something. No, it's less crowded right now. Less But it's crowded. 2.5 hours waiting time still. Nag-decide na kaming pumila kasi medyo... Oo, kasi hindi rin na talaga kahit umaga. Pero sabi niya, mga 2.5 hours daw ang waiting time. Pero I hope naman lesser than that. Buti pa sila nakapayong, o di ba? Kami dito, bilat sa araw. But look at that German, napakatangkad niya. Welcome, guys. That's the queue for Couples Germany. Estimated waiting time will be 2.5 hours. Germany, you're so elusive. Nagas na. And he said that this is a lesser crowd. So kanina, umaga, mas maraming. Hindi, nandun na sa likod nitong building na to. Okay guys, right now, si Ate Reg naman yung kumakanta. So, babalik ako ngayon sa Morocco Pavilion kasi kakamadali namin pumunta ng sushi room. Nakalimutan ko magpasok ng passport. Si Nino, nakapila na siya sa Germany Pavilion. Iniwan ko na siya doon. Kasi nagpipila. So, para mamaya, after ng Germany, so 2.5 hours ang waiting time. After that, siguro mag-Poland kami. And Hungary, maybe. Basta yung nandun na sa movie. Can you please put it here beside yan? Yeah. Salam alaikum. Right. Sorry, Salam sorry. alaikum. Yeah, no problem. No, please. I don't Okay, know. salam. Sign here, please. Sign, okay. Am I? Thank you so much. Okay. Thank you. Thank you. No problem. So, yun. Nakapagpa-stamp na ako. I'm going back to Germany. Pavilion. Hindi naman siya masyadong malayo. Actually, parang ano lang siya. 500 meters? Yes, 500 meters. Nakukuha naman ako. OPM song na naman. Kaya pala mag-isa mo. Lakad dito. I don't care. Mapakits. I'm talking to myself while walking alone in this nakakainis na pala yung tawag dito sa district ba?
After 2.5 hours nga, katulad ng sinabi nung security, malapit na kami sa entrance. Yay! Oh my God, 1:30 kami pumila. Mag-alas 4 na ngayon. Tiyagaan lang din talaga. Tapos, nandun pa rin yun, no? Dito kami galing eh, sa area na yan. Yung 2.5 hours kanina. So, ngayon mas mahaba ang pila ng tao. Nandun pa sa likod ng building. Grabe. Blockbuster talaga ang Germany Pavilion. I think there's one. Thank you. Good afternoon. English? Yes, where are you from? Philippines. You can choose together a name for both for you. Get one name tag. Thank you. Danke. Oo. Ayan o. Ito yung ano namin. Ems ninyo. Ay, may pangalan talaga. No, nilagay ko. Pangalan na yung lagay. Galing yung lapit ko. So, dito na kami. Lagay ko sa akong sabi. Ilagay mo na lang sa wrist. Ha ha ha. Yung kanilang crackers. German products. Nakunin na siya. Kaya mo na. Tara. So, after the long queue outside, meron pa rin queue dito sa loob. Pero meron pa nang nababasa-basa. Yay! Nasa loob na kami. After 2.5 hours. May mga sangkalan. Sangkalan. Nightlife. Meron na dito. Special things. Campus Germany. So this is your student ID. Ayan o, pinuntahan namin pati sa campus. So, it's part of the Germany country. Pero may sarili silang pag-ibig. Campus Germany. Yan ang entrance. Hello. Welcome. Finally, you made it inside this pavilion. Amazing, right? Yes. So, and now you can just relax. The first 3 minutes, I will just introduce our pavilion. You can relax, sit, and calm down.
Hello guys, if you want to go in, just take off your shoes please and put your shoes in the boxes behind you, okay? Ito, kung gusto Thank you very much, enjoy. Kann einer von euch Pre-Show machen oder ich nicht? Amoy ano? Amoy lemon ba yun? So every time na may papasok ang ano, may ibang lalabas na. Hindi ko alam kung may iba o yun pa rin. Dahil subukan natin. Second. Ito, playground ng mga bata. Dilaw na dilaw. Our vision. Taas ng ano, escalator. Makagaling mo. Ito dun. Biodiversity lang. Yung mga nakapila sa baba. Laro pala dito. Wait lang. Should we only use renewable energies in the future? Please vote. Dito tayo sa yes. Let's go to yes.
Yan, yung technology lang. Push to start. Sige, push. Power grid. Do you want to prove yourself in a red button daw? Red, ito na. Oh, sige. Push to, ito power grid, sige ito. Sige daw. Oh, mali. Ayun, ayun, ayun. Ano sabi? Hindi. Try again, ulitin. Wala may timing eh. Maya ka. Tara na. Kita yung lights. Hmm. Kita. Hmm. Ay, kailangan mawala muna yung ilaw. Tapos saka ka magpupush. Yun. Nauga. Anong nauga? Ayun, no? Kailangan lupa. Kailangan balance. Oh, balance. Ikaw ninyo, siguro ano ka. Ay, sila ata eh. Ba't ka? Ano to? Pagalingan magbalanse. Keep the balance. Ugahin ko muna. Wag. Player ano ka? So, are you waiting for the challenge? Perfect. Then let's start. 3, 2, 1, and go. And now always Tumingin ka dun, oh. Wow, ikaw ba yun? Hindi, dito nga ako sa gitna. Ayun o. Magalaw ka. Kaya nga. Kaya nasa gitna. Ito yung kayo ninyo, magalaw siya, oh. Tingnan mo yung kalaban ninyo. Ay, ito magalaw din. Itong number 2, magaling. Ito, state na siya. Tingnan mo si ninyo. Dito daw eh. Hindi na ako dito. Uy, galing mo magbalanse. Ayan, tatay dyan dapat. Ayun o. Ayun, ayun, ayun. Oh, napantay na siya. Oo. Sige, maintain mo na yan. Hindi ko nakita kasi kailangan pa rin. 91% you to do the best one. Ito score ni ninyo. 77. Uy, mga ninyo, Philippines. What? Nandito tayo sa ano? Ay, yung Philippines. Oh. Future Mega Cities. Kasama ang Philippines. Yung green, 2020.
Yung stripes, 2035. By dating ng 2100. Mega City na. Ayan. Philippines. Look. Kumbira. Blouse. Hello. Mega buildings. Look at the reflection in the ceiling. Ninyo, look. Kasama yung Philippines ninyo na hindi na tayo dun ah. Kaya nga eh. Uy, recyclable daw yun. Mga prutas. Manila, oh. Tayo ng Manila, future mega cities. Manila, Philippines. Can you believe that? Ha? Puro Ojela. Saan? Oh? Ito. Ito. Ano yan ninyo? Sinagsasalita, di naman dito nag-aaral. Yung sa amin lang. May tilapia. Tilapia. Ano yung tinuro mo doon? Cool. Ha? Higiting ka sana eh. Cool? O, sige daw. Sige. Wala. Ano yan? Ito. Oh. Tara. Sa Palawan, malaki. I agree. Yes. Uy, start ka muna. Ayan. Timer starts now. Go, go, go. Help him. Go. Yeah, you can help. You will just put there on the bus. Go. You have 30 seconds left. Sarap. Ayan tayo.
Yay! Yay! You won! Yay! Magpupusa siya. Next! Go! Nice! Okay, next. Ito naman. Oh. Pabalik lang ako dito. Yan, pabalik ko lang. Dito ako mag-start na. Ah, start pala to. Start na yun. Hindi. Pataas. O, game. Pataas ah. 1, 2, 3, go! Yay! Finish! Finish. Play. Dito. E agora ponemos o Go. dedo e temos que mover Ah, braços like que vemos. Pac-Man. Ubusin lang yun. Temos que limpar o océano. How many particles you will get? Essas bactérias convertem o plástico em biomassa. Mas o problema agora é que as bactérias morrem. Oo. Parang yan, hindi naman tayo magkakano eh. Eu acho que sim. Ela foi a melhor. Ah. Obrigada. Feliz. Anong ginagawa? Anong kailangan? Titi para makita mo. Ah, mababasa mo siya. Pero pag wala. Ito may mga hayop. Ano yan? Tiger. Ay, kasi mali ang posisyon mo. Dapat pala nasa ano ka, kabila. Bakit? Hindi na ako. Babalik ka. Dito pa na ba? Ano na? Asia. Asia. Ano na telephone? Africa. Kaya sa kabila. Ito ano to? Egypt. Nasa yung Philippines. Wala naman dito. Ayun, bago. Ayan o. Ito? Ito. Yan. Hindi yan. Yun yun. Ito. Dito sa kabila. Yun. North Africa. South Africa. Okay na. Hmm.
lalim ng ugat niya, oh. Mga ilang ano yan? From ano, 1 meter? 60 to 70 centimeter. So, kung gaano kalaki yung halaman, Hindi, maliit pa to eh. kaya nga, so mas mahaba pa sa laki ng halaman yung lalim ng ugat. Pero maliit pa nga to, lalaki pa yan. Kaya nga, so habang lumalakas siya, lumalalim. Hindi nalalalim Hindi yan. yan, dadamin na lang yan. Well, Hindi yan depende sa laki ng Thank you. ano yun? Mas mo? Ayan o, ayan o. Mga uod, dumi-dumi. Topsoil is one of the most species fish habitats. Oo nga eh. Ayun, may mga uod na yun. Oh. Nitrogen leaching. Ayun, Ay, mga uod, ganyan talaga kalalamin. the humus layer is a huge carbon dioxide storage. As greenhouse gas emissions. Ano na yun? Ginagawa mo? Mag-harvest ako. Cobra? Ano yan? Pangalan yan. Yung mga highs, ano tayo. Oh, na-detect ka niya? Yan, oh. Ayun, lovely. Instinct niyo? Oo. Ay, baka ano niya. Baka ginaganon lang ninyo. Hindi, kailangan tintin. Yung camera mo. Ito yung red. Nakakasabay tayo ng isa lang dot, hindi kidding ano. Hindi nagsasabay eh. Pag nagsasabay, hindi siya natama. Puro ganun lang ako. Mission accomplished daw. Puro ganun yung karamihan yan. Your results. May anim lang nakuha mo Eh, na. moron dito yun eh. Kailan lahat. Okay. Tapos na. Nadetect ba ako? May lumabas pangalan ko? Wala ka sa top 10. High scores yan eh. Hindi. Oh, Artificial na. Ay, ibon. Dito may mukha. Doon ka sa side para makita yung mukha. Ayan, ito pala yun. Tayo mo. Gagalaw yan. Di ba ka sa kapila ko dyan para makita mo yung... tapos na. So, gagraduate na kami from the Germany campus. Papasok namin sa
Hello. Please remain seated throughout the whole show. Ayun o. Ay, wala na. One swing is free, it's available on the side. One swing with no charge, please. Saan tayo? Okay, please wear your mask over the nose at all times, even in the benches. Please wear the mask. Feel free to videotape the show, but please do not use flashlight. Please do not use the swings Do yet. not stand Please up. do not swing until you are invited to do so. Please remain seated throughout the whole show. Hi everybody, and welcome to the graduation hall. Your journey is almost complete. But before you leave, there's one last thing worth sharing. Our planet is in constant motion. It is constantly changing. And more than ever before, it's being changed by us. At the same time, we know that something is not running the way it should. Take a look around. With you, the world is sitting in this room. You all come from the most different places. And as different as you are, Pakita yung pangalan natin. you all voted for the same beliefs and showed that you care. During your journey through the campus, you all voted for sustainability, responsibility. You all have voted for a world worth living in. That's your dream, my dream. And still, sometimes we feel powerless. And you're right. It's hard to change the world alone. But we don't have to. Let's try a little experiment. As we think the same way, we can move the same way. Look, you're not stuck any longer. Let's move together and inspire the people around us to move as well. Move towards your beliefs to reach a better future. The future is what we make of it. And it takes you, and each and every one of you, to inspire, to connect, and to keep moving. Thank you. Thank you very much for being part of Germany today. We hope you liked our pavilion and our... Thank you. Nice show. Thank you so much. See you. See you.
kami nakasakay sa duyan. Pwede bang magpa-picture? Okay. We just finished our graduation ceremony. Ayun na po, nagpapa-stop. Like this? Yes. There you go. Perfect. Another one? Yes. There you go. Thank you. You're welcome. Bye. Bye! Bumay ka na. So, meron sila dito ng basurahan sa baba. So, nakalabas na kami ng Germany Pavilion. Yung exit. Worth it naman yung paghihintay ng 2.5 hours. Maganda yung pavilion nila, interactive. Maraming games. Ito yung shop nila. Tingnan ko lang yung shop. Wala, mag-video ko lang. Ito yung kit ng sombrero, may bear. Ano yan, bang ibig? Mga bears. Germany na sombrero. Mga beer mugs nila. Ay, Coco Clock. We have Coco Clock. Coco Clock. This one, it's a teddy bear. That's it. Yeah, I like that one. Mm-hmm. 2 dirhams daw yung palaman nila. Hero. So, Hero is German brand pala yan. Okay. Yun lang. Mga nila. May Coco Clock kaya lang sure mahal yun. Dami pa rin pila, oh. Paglabas. Ay pa rin eh. Oh. Tara, picture na tayo dun sa